First time ko palang gumawa nito, guys. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Gagawa tayo ng ensaymada, guys. Kasi wala sila ako. So may time tayo na makisingit. Katapos ko lang din magluto ng dinner namin. So I decided to make ensaymada with monggo. Yung may palaman ng monggo, guys. At so ito yung mga ingredients, guys. Papakita ko sa inyo. Ingredients, guys, is flour, bread flour, salt, egg, sugar, instant yeast, butter, and warm milk. So, yan yung mga ingredients for the ensaymada. And we also have here monggo. Ayan. Ano na yan siya, guys? Malambot na. Nano ko na yan siya. Stir lang natin. So, ayan. Ayan yung magiging palaman ng ating ensaymada na may monggo. So, mainit pa siya, kaya pinapalamig ko muna. So, ayan. So, first of all, guys, we have to do the dough. So, gagawa muna tayo ng dough. So, naka-ready na yung ano dito, yung mixing bowl. Gagamit tayo ng machine para mabilis. So, gawin ko muna yung dough, guys. So, stay tuned lang kayo dyan. Guys, ilunod na natin yung warm milk. Sugar. Butter. Guys, next na natin yung yeast. Guys, itlog. And guys, maglagay na tayo ng flour. Here's our dough, guys. So, i-rest muna natin to siya ng 1 hour or 30 minutes. So, lagyan natin ng oil as usual. Natin siya dyan. Takpan lang natin. So, ayan. So guys, ito na po yung dough natin. Tumubo na po siya. Ayan na po yung itsura. Punch lang natin para ma-release yung air. So ayan, kukunin na natin at lalagay natin dito.
So, ayan guys, yung ensaymada natin with monggo. Iba nilagay ko siya sa baba guys para mag-brown yung ilalim. So, ayan, cook mo na. Natin ng sugar. So, libre na naman. Isa. So, ayan guys. Yung ensaymada with monggo. So,